Morning class. Yeah! Finish natin. Okay. Ay, may anak na kayo. May anak na ako. Sizzling hotdog. Okay, so this is the dish that we have. Sizzling hotdog. Okay, Leonard, what are the ingredients? Siyempre, kailangan natin ng hotdog. Hotdog? Ano tatak ng hotdog? Onion, tapos eggs, tapos garlic, tsaka Sizzling hotdog. Okay. sa laging Uy, huwag na kayo maingay. Hindi ko naingay. Guys, listen up. So we are going to chop the hotdog tayo. diagonal. Okay, sige. Help. Okay? Anong diagonal? Okay. Ay, kailangan ba ng clip? Kailangan ba? Ito yung hotdog natin. Parang meron tayo lalagay sa ulo natin. Parang araw ng hotdog ngayon. Sausage. Sausage best. Chef, ang daya mo, chef. Ba't hindi tayo naman itatak ng hotdog niya? Ano ba tatawag ng hotdog natin? Tender juice. Tender juice! Ay, sa akin naman. Ay, sa akin, jumbo. Okay, so next. Chef, yung jumbo sa akin. Ito muna, unahin natin. So what we're going to do with the garlic? Ito. So chop natin yung garlic. Then, ito, how about this? Slice na. Slice na. Naririnig ko yung boses niya. Tahimik mo na nga, kahit ngayon lang. Ano yun? Ngayon lang naman naririnig ko. Chef, walang naulam na. Patay tayo. Ay, wag ka nila ah. Walang ganon, walang ganon. Walang ganon. Walang ganon, lagot kayo kay chef. Kapatid lahat. Wala, chef. Gusto nyo, Kapatid tayo. hindi na kayo mag-focus sa pagkain. Mag-focus na lang kayo sa kanya. Ha? Huwag ka ganon, Shai. Hindi ka mukha mo ng kuchilyo. Okay. Slice lang natin ito. Slice. Okay. Ayan, nananalig ko eh. So ano pong mapapayo mo sa mga ano, sa mga okay. Kasi gusto namin mga ito company sa out there na gustong ibahin naman yung luto ng hotdog, okay? Chef, pwede po dyan kami pumesto. Para tayo nag-tomato sauce eh. Para matutunan namin Okay. kung paano lutuin So yan. we slice this one. Okay. Wow. So what is the difference between red onion and the white or yellow onion? Of course, color, chef. White hindi siya. Mas matapang yan. Ha? Mas matapang. Mas matapang yung red? Okay. Mas sweet ang white? No. Red onion is sweeter than the white onion. Right? Ito, ano gagawin natin dito? Ay, kakat lang siya. Kakat? Kalit? Sino kaya magaling? Si Pamangkin o si Tito? Abangan! Sa susunod na kabanata. Slice it up, like that. Sino mas pogi? Si Pamangkin o si Tito? Okay, then we are going to saute na tayo, saute na. Kailangan kasi maging masaya tayo para magluto na tayo. Serious. Okay, so we are going to saute. Okay, sige. Leonard, come on. Look. Tingin, okay. Siyempre, hindi na po ito, di ba? Hindi ginawa. Chef, pwede po kumain ng lollipop? May lollipop kami kasi sa ano. Pinita ako. Okay, so this is the dish of Wow, PB. Okay? PB, nasa PB. Smile! Smile! ay, mas guwapo mo lang, chef. Hindi ba kayo magluto? Okay, hasag mo lang ako. Ito. Oo, pwede. Tago mo na yan. Lagay mo sa unan mo. Okay, so we are going to saute. Okay? Tingnan nyo ako ng pinigado. Sino bang mas guwapo? Si Chef Ban, si Chef Jude, o si Chef, ano ba pangalan mo? Papa na lang. Yan. Si Chef Papa. Papa. Papa kong chef. May si Chef Pilipilis. Ikilig ako. Okay? Siya pa pag gano'n, Chef, mga Ayayin naman Hindi, wala yan. Kunyari lang yan, oh. Kasi maraming kakul.
baka naman magkakano yun. Wow! Chef, pwede na tikman. Pwede patikim. So, cheesy. So, pag inangat natin siya, Cheesy pa rin. okay, inangat natin siya, the cheese melts onto the egg. Okay, so it's gonna be beautiful. Chef, pwede picturean. Yes, yes, picture na po. Pwede pa rin. Sino ba pinicture mo? Sir po? Nakatuto. Hawakan mo nga. Okay, so Ano next. naman? Ano palagay mo sa akin? May anak na ako, mga ako dapat sa Wala kanya. kang asawa eh. Wala kang asawa. Ay, siya may anak na ako. Maghahanap ka ng anak. Ay, ng Maghanap ka na sa akin. Hindi po wala karoon nila passport sa Ah, baka kabila. naman. Uy, baby, hindi ka magluto mo. Ang ganda mo magluto, oh. Okay na. Uy, chef. Naligawa wala sa kabila. Sino na yung next dito? Si Ryan. Ayan na, wala na ako. Sino mas Sino magaling? Ang pamangkin o Sino mas pogi? Sino mas pogi? Ang tito o ang pamangkin? Abang na. Pareho lang. Pareho lang. Kaya siya ilang yan. Oo, pareho lang. Grabe ka mahihain. So we are going to Huwag na return kayo mahihaya. return the pan. Sige. Pagkasabi ko lang, grabe. Kuya, Koreano ka ba? Okay. Sino po susunod sa kanya? Chef, Koreano ka ba? Bakit? Koreano ka ako, Koreano. Okay, so this is the next answer na ginawa natin. Sino mo muna? Sige. Oh, cameraman, go. Okay, si Chef. Alright. Garlic. Chef, pwede kunin ng Okay, camera so mo, Chef. next. Mabara? Bako pa naman tingnan. Naligo siya eh. Chef, naman ang Ang bango? Bakit siya gusto mo ba? Iba mo ito. Why? Wala, Chef. Pareho lang kayo lalaki kaya sabi, bawal na niningot, ha? Sabi nga ni Dora, delicioso. Dura, kalapito. Uno, dos, tres. Time is up. 15 minutes na. Kung naman, gusto pa ng sa harapan natin, eh. Okay, then babalik yung hotdog. Wow. Kuya, pakitulungan na rin yung pamangkin mo sa pagluluto, ah. Pisa. If the price is right. Sige, ikaw Magkano per hour? Ikaw na magbawa- magla- Chef, siya naman ang ano ng wine. Okay. Payag na kami lahat, Chef. Okay, tomato sauce. Uy, gusto mo lasingin bro. Talagang siguro. Isasama ka lang. Ay, talaga magiging chef ka balang araw. Nakikita ko na. Ay, Namimili. nakakaigaw mo yung pinaka. Ikaw na ang mananalo ng wine. Basta inumin natin, ha? Okay. Gusto mo, dito natin inumin lahat. Wow. Kuya, I forgot Then, your name. gagawin natin. Can I call you Patay, Mari? patay ka. Kuya, I forgot your name. Can you? Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Okay. Hindi ka mapang Iniisip pa nga ng Isay. So what we Hindi have ka Isay. Huwag niyo pakikita. Okay, ayun na, Ituloy na mo oo. kami Isay. Yanay kayo kay Tay. May sabi nakapasok. Okay. So this is the sizzling hotdog that he got. Okay. So dito po Kasi eh. ito na tinutuna. Okay. So this is part of the presentation. You turn the fire. Sizzling. Uy, ang sarap naman yun. Hindi ka ba? Wow! Yes. Wow! Sige. Wala na ako yun eh. Wala eh, masarap. Masarap. Parang kung may hindi Serve naman it ka. up. Okay. Inom na. So next. Dali kasi pulutan eh. Yung ano natin. Siya pala tinutuna eh. Uy, Ay, kuya, may pala. Ito. Kuya, wala tumitin ka. Ay, naawa mo. Oh, bango. Kasi pag pala sa pinutot ang bango. Top. O babae. Totoo na siya pa. Siya parang iba. Wow. Siya parang iba. Pag lalaki, mabango. Kaya ako, chef, magpapakalalaki na ako, chef. Okay. Para mapansin yung luto namin. Tapos kung matapang kayo, hawakan nyo. Okay. Then, of course. Wow! Yay! Pagkain ang pipicture. Picture ka na sa tabi.
Enjoy.